Mr. Chair, bago mahalal si dating Pangulong Duterte, talamak talaga ang ilegal na droga noon. Napasukan ito ng sindikato at karamihan dyan armado, kahit ang hanay ng pulisya na infiltrate, systematic talaga ang problema. Kaya naman kinailangan po ng kamay na bakal para solusyonan ito. Kaya nga nanalo si dating Pangulong Duterte dahil sa kanyang campaign promise to get rid of illegal drugs, criminality and corruption na mga salot po ng lipunan. Mr. Chair, ang sambayan ng Pilipino na po ang humusga. Kung nakakapaglakad ba sila sa gabi na walang takot sa daan, pati po yung mga OFWs natin sa abroad, nagkakaroon ba sila ng peace of mind dahil ligtas ang mga mahal nila sa buhay na nakauwi po sa gabi na hindi nasasaktan at hindi nababastos. Nung panahon ni, ng panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, 55% o halos anim sa bawat sampung barangay sa buong bansa ang naging drug-free. Resulta po ito ng pagkumpiska sa lampas 76 billion na halaga ng droga na pakalat-kalat noon sa ating malansangan. Base rin po sa datos, 79% o halos walos sa bawat sampung Pilipino ang sumusuporta sa kampanya laban sa illegal na droga. Sa unang limang taon naman ni Pangulong Duterte sa pwesto, mahigit 70% ang ibinaba ng crime rate sa buong bansa. Bukang bibig po yan ng ating mga kababayan kung gaano sila kapanatag, lumabas sa lansangan, kahit sa disoras ng gabi dahil alam nilang ligtas sila at ang kanilang mga anak. Ako mismo, meron po ako nakakasalubong sa mga 7-11, nagpapasalamat na ligtas na raw po ang kanilang mga anak. Kaya naman po nananatiling mataas ang approval at trust ratings ni Pangulong Duterte mula simula hanggang pagtatapos ng kanyang termino. Ito ang patunay na kinikilala ng sambayanan ang mga positibong pagbabagong dala ng kanyang pamamalakad. The war of the war on drugs of the previous administration, lest we forget, enjoyed widespread public support across all sectors. Mr. Chair, hindi po natin maikakaila People are now seeing the difference on how once upon a time they felt safe in the streets in their and their communities. Mr. Chair, nakakalungkot dahil bumaligtad na po ang panahon. Nagbago na po ang ihip ng hangin. Ang pinagsikapan at pinaghirapan po ng nakarang administrasyon na linisin ang bansa laban sa kriminalidad at droga, ganun-ganon na lang po ngayon kung baliwalain. Mr. Chair, Ganun ba natin itrato ang sakripisyo ng mga alagad ng batas noon? Imbis na pasalamat tayo sa kanila at sila yung naging bayani noon, sila po ngayon ay tila binabasura. Nung panahon ng War on Drugs, panaypuri ang naririnig natin. Napaka, napakaganda po ang ginawa ni PRRD. Bakit uh, makalipas po ng tatlong taon, puro paninira at paninisi na. Paano naman po yung mga taong nagterbaho at tumulong para maibalik ang peace and order? At paano rin po yung mga magagandang naidulot sa mga Pilipino ng laban kontra droga? But Mr. Chair, this does not mean that the Duterte administration sanctioned human rights abuses. Ang tanging hangarin ni dating Pangulong Duterte ay linisin ang ating bansa at labanan ang mga naghahasik ng lagim, lalo na po sa pagdating sa illegal na droga. Sa pagkakaalam ko, kailanman ay wala siyang ipinapatupad na anumang sistema kapalit po ang buhay ng sinuman. Ayaw natin na mismong mga alagad ng batas ang lalabag sa karapatang pantaot at ayaw rin nating mangyari ang mga durugista ang maghahasik ng lagim sa bawat kalye na ating dinadaanan. Nung panahon ni dating Pangulong Duterte, kung malagay sa alanganin ang buhay ng mga pulis, kung manlaban ang sospek, unahan na nila dahil ayaw niyang pulis ang mamatay sa ginagawa lang naman nila ang kanilang tungkulin. In fact, noong 2018, sa maalala ko po, uh, pumunta po kami ni dating Pangulong Duterte sa North Sagaray, alas 3 po ng umaga, sa burol po ng isang pulis na binaril po ng drug addict. Nauna, naunahan po siya. Yan po ay isa sa mga halimbawa na nakakalungkot na ginagampanan po ng tungkulin ng ating kapulisan ng kanilang trabaho. Maliban sa paggawa ng batas, kailangan talaga ay taasan ang budget ng mga pulis para wala silang rason na hindi nila magampanan ang trabaho nila. Di ba maalala niyo po, noong 2018, inuna nating idoble ang sahod ng pulis sa entry position nila kasama na po dyan ang mga uniform personnel estudyante pa po ako, 1980s, 90s, takot na takot po ako sa pulis. Checkpoint, walang ilaw, maraming hulidap, laglag bala, extortion. Pero nung panahon ni Pangulong Duterte, na ibalik po ang respeto sa mga pulis. Kaya full support po tayo sa mga uniform personnel. At lalong-lalo na po sa mga nagtatrabaho para sa bayan. Dagdag pa dyan, dapat bigyan natin sila ng sufficient operational support legal support in line of duty in fact i filed senate bill 422 to provide free legal assistance for uniformed personnel who on any charge related to the performance of their official duty sakaling mang may arestuhin sila meron silang operational funds o panggastos kailangan talaga nilang suporta ah? kulang talaga ang kanilang pondo paano naman sila makakagalaw kung abonado pa sila kaya po na nandito tayo in aid of legislation to craft laws and check if kailangan ng additional budget para magampanan nila ang tama ang kanilang tungkulin. Let me reiterate, my fellow legislators, I was once quoted in relation to PRRD's anger towards these Ninja Cops no. Dahil full support nga po siya sa mga pulis tapos meron pang mga Ninja Cops nag-imbestiga tayo dito mismo sa Senado. Natanong ako tungkol dito at sinabi ko, oo, galit talaga siya sa mga ninja cops. At dahil dito, tinakot niya talaga para ma-intimidate sila, para matakot po sila. Iba po ang pananakot para ma-intimidate at iba naman po ang usapan, ang reward. Alam, ang alam ko, walang reward system na ipinapatupad si former President Duterte laban sa sinumang sibilyan, mapadrug lord man o karaniwang tao na sangkot sa ilegal na droga. Walang basihan ang mga paratang na binitawan sa mga pagdinig na di umano'y reward system kapalit ang buhay noong panahon ng war on drugs ng Duterte administration. At habang nasa usapin tayo ng pera, taliwas po sa sinasabi ng iba, uh, niminsan po hindi po ako authorized, hindi ako humahawak ng pera. Sinasagot ko lang po ito dahil sa mga pagdinig no na, na nababanggit po ang ating pangalan, never po ako naghahandle ng budget of finance matters kahit nung mayor pa po si Pangulong Duterte, taliwas din po sa sinasabi ng iba. And in fact, maraming nadadamay si Muking who is not uh, employed in the Senate was a uh, personnel in the Office of the President noon at tulad ko, scheduling, administrative work, mga clerical work. I'm sure lahat kayo nagpapa-appointment po sa amin through Muking noong unang panahon. Sobrang busy po 'yon. Marami pong opisyal na lumalapit sa amin nat uh, even during the pa uh, time of uh, the pandemic no nangangailangan ng tulong at hindi po namin tinatanggihan yan sa abot ng aming makakaya ay pinapansin po namin lahat ng hinaing rin klaruhin ang naging trabaho o role ko po sa administrasyon ni dating pangulong Duterte I was appointed and faithfully served as special assistant to the president or sap from 2016 to 2018 as per section 2 of uh, executive order 2016 One ASAP, I exercise mere oversight functions of three independent and cross functional offices, of which are OSAP, Office of the Appointment Secretary, and Presidential Management Staff. As stated in the executive order creating OSAP, our functions were limited to scheduling appointments and presidential engagements. Our mandate did not include. sensitive matters like police operations, walang kinalaman po ang aking opisina o sinumang staff nito noon sa operasyon at organisasyon sa government security sector, mapamilitary o kapulisan, whether directly or indirectly, we had no participation in these operations. In 2018, I left uh, the executive branch when I resigned in order to run for and eventually be elected as senator. In 2019 as a legislator and chairman of the Committee on Health during the time of COVID-19 pandemic, I supported and coordinated closely with the executive branch to be able to formulate policies and legislation that would improve our response to the pandemic. We passed Republic Act 11469 or the Bayanihan to Heal as One Law, Republic Act 11494 or the Bayanihan to Recover as One Law. And Republic Act 117.12 or the Public Health Emergency Benefits and Allowances for uh, Healthcare Workers Act, among others. Beyond my mandate as a senator, nangako po ako kay Pangulong Duterte na hindi ko po siya iwanan at uh, lalay pa rin po ako sa kanya sa pangangailangan niya po in my own personal capacity. kung Kaya naman po sinasamahan ko siya at kadalasan po ay uh, sa personal ko po itong kapasidad. At lalong-lalo na po sa kanyang mga pangailangan medical, lalo na po na tumatanda na siya. Nakakaedad na po si Pangulong Duterte at pangako ko sa kanya noon at hanggang ngayon ay hindi ko po siya pababayaan. I am one of the most accommodating persons. Alam niyo po yan. Bukas po ang aking opisina, kahit al alas 12 ng gabi, pwede kayong tumawag sa akin. Karamihan po sa inyo, maging mga kasamahan natin sa lower house, ako po ang nakasanayang, tawagan kung may gusto po silang iparating kay Pangulong Duterte, kahit senador na po ako, invitation sa birthday, at uh, lahat, lahat ng mga reklamo, pinapakinggan ko po yan. Siyempre, hindi ko naman alam ang lahat ng sagot sa mga reklamo. Kahit si former President Duterte, hindi niya rin po lahat alam as, sa lahat sa dami po ng kanyang gina, ginagawa. Kaya naman, kung may mga gustong magpa-verify ng mga information, maraming reklamo, scammers, manluloko, extortionists, we refer it to si IDG, NBI, doon tayo tumatawag para malaman ang information. Ito siguro ang tinutukoy ng mga ilang opisyal, no? including uh, Police Colonel Leonardo, na sisikapin nating sisiyatin. No? Dahil sa amin talaga lumalapit at tumihiin ng tulong. Kahit sa nung nasa Office of the President pa ako, kapag may concerns of, or reports that are confidential in nature, pinapasa ko, ling, pinapasa ko po yan sa kinauukulang ahensya all reports na directed kay President Duterte, siya lang po ang pwedeng magbasa, classified information, or documents ang tawag dyan. Ngayon, nandito po tayo para malaman kung may naging pang-aabuso ba sa hanay ng kapulisan at nagamit ba ito sa pansariling interes. With this information, we can then craft the necessary legislation to better serve our countrymen. As chairman of the Committee on Health and Demography and vice chairperson of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, we want to find ways to improve our continuing fight against illegal drugs through the creation of meaningful policies. As we know, the drug menace is also a health issue. Drug dependents should be treated as victims in dire need of medical, psychological, and spiritual help. with a chance of being successfully reintegrated into society as healthy and productive citizens. Para itong sakit, sakit sa lipunan na ayaw natin kumalat, Kag kagaya ng kahit anumang sakit, importante po dito ang prevention at early detection. Maghanap po tayo ng paraan para hindi lumala at, at hindi malulong ang ating mga kababayan dito. Tulungan natin gumaling at magbagong buhay ang mga nalulong sa droga. The past administration had shown equal concern for the rehabilitation and reintegration of drug dependents by directing executive uh, branch of the government to support the establishments establishment of drug abuse treatment and rehabilitation centers Meron pong mga rehabilitation centers na ipinatayo umpisa pa lang po ng uh, administrasyon ni dating pangulong Duterte Kasama na po dyan ang sa Bukidnon malaking tulong po si uh, uh, Senator Mig Subiri dyan, Nueva Ecija, and Las Piñas. Kaya lang po, sa kalagitnaan, hindi na po nagamit itong mga uh, rehabilitation centers sa Nueva Ecija. Kalahati lang po ang na-occupy. Ang war on drugs ay dapat whole of government, whole of nation approach, kaya may rehabilitation at reintegration. In fact, Former President Duterte issued executive order No. 4 creating an interagency task force for the establishment and support of drug abuse treatment and rehabilitation centers. We saw the biggest voluntary surrender of more than 1 million drug users and personalities which is a feat that has never been seen in the country's history. Uh, and dami pong sumurrender non then uh, GPNP. 1.6 million po ang surrender First six months po ito. Kulang na kulang nga po yung mga lugar no kung saan sila magsusurrender. Nagkulang po ang mga preso dahil sa dami po nang nagsurrender. Nag nagsurrender po sila dahil sa paniniwala nila na seryoso po ang war against drugs ni Pangulong Duterte. Bilang mambabatas, trabaho natin na suriin ang mga pulisya laban sa droga noon at ngayon at makagawa ng mga bagong batas na kinakailangan upang maisulong ang mga drug ang drug abuse prevention, mapagtibay ang law enforcement, masagip ang mga nabibiktima upang magbagong buhay at mapalakas ang rehabilitation efforts. Bigyan po natin sila ng pagkakataon na magbagong buhay po. For my part, as early as 2019, I already filed a bill, Senate Bill 428, which would establish drug abuse treatment and rehabilitation centers in every province i also filed senate bill 2115 to have vocational and livelihood programs for rehabilitated uh, drug dependents bilang chairman po ng committee on health sports and youth naniniwala po ko na isang uh, health concern po na maaring matugunan sa pamamagitan ng maayos na rehabilitation at maging sa pagpromote sa sports hanggang ngayon po sa kakaikot ko po sa buong Pilipinas. The isa rin po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports. Iniinggan nyo ko talaga mga kabataan to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. This approach is also in line with the trust of this administration that attention must be also directed towards the rehabilitation and recovery of victims. Apart from the accessibility of facilities, ito po ay napaka-importante. Sana po ay magtulungan tayo dito. We also have to look into the process to be admitted to these centers. Currently, a commitment order from the court is required to be admitted to rehab centers. Marami pong mga drug user ang gusto magparehab, pero napakahaba po ng proseso. Kaya kadalasan, naisip nila na huwag nalang magparehab. Ang resulta, try to heal, as, <laughs> to heal on their own. Walang intervention. Bahala na. Kailangan nating ayusin ito dahil time is of the essence sa mga gustong magbagong buhay. We also have to look into mandatory counseling for victims and empower DSWD to help victims of this societal ill. As chairman of the Senate Committee on Youth, I also suggest crafting laws that would include in the school curriculum the knowledge and information necessary to prevent vices such as illegal drugs. We, as legislators, must work together to prevent abuse of power and protect and respect and uphold human rights. I have consistently worked to increase the budget for the operations of the Philippine National Police and the Armed Forces of the Philippines. Our efforts must be geared towards fulfilling their mandate in accordance with the law. Gamitin natin po ang investigasyong ito at hearing na ito upang siguraduhin Walang pangabusong mangyayari tungo sa ating isang hangarin na labanan po ang droga. I urge uh, both Houses of Congress, magtulungan po tayo dito. Kilala kilal niya po ako. I am committed to developing accessible rehabilitation centers for individuals facing drug addiction and I am more so dedicated to ensuring the protection of and respect for human rights. Again, I am one with this committee. In finding out the truth, in the hopes that we could craft meaningful legislation for our beloved citizens. Thank you, Mr. Chairman. Thank. You. Subscribe na sa TeleRadyo Servicio YouTube channel.